Alas 7 Gs ng umaga, nakatutok kayo sa programang Action Radio Balita. Araw ng Linggo, Enero 23, 2022. Magandang umaga, Pilipinas. Action morning sa ating mga ka-aksyon. Sumasa inyo ang Action Radio Balita. Ako ho o kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako po si Action Alex Navarro. At ako naman po si Action Claire de Guzman. Para ho sa ating mga ulo ng balitang lokal, Dagupan City kabilang sa mga lugar na minomonitor ngayon ng IETF dahil sa bilis ng hawaan ng COVID-19 Alert Level 4 ibinabala. Samantala, operasyon ng Molecular Laboratory ng Pangasinan Provincial Hospital muling umarangkada. Provincial government nagsagawa ng veterinary medical mission sa Bulinaw at Sison. Tulong pangkabuhayan sa OFW project isinagawa sa 4 na bayan sa Pangasinan. Sa atin naman home police reports, Amerikanong puga nadakip sa Dagupan City. At para naman sa ating balitang nasyonal, alert level 2 sa NCR, malabo pa. Kabilang din sa ating balitang bansa, pagtitipon sa Chinese New Year ipagpaliban muna ayon sa Department of Health. At para naman sa ating foreign news, 3 milyong bagong COVID-19 cases kada araw mula January 13 hanggang 19 ay naitala sa buong mundo. Sa ating magmong showbiz, basher sinuklian ni Rabia ng kabaitan. At para sa ating sports news, Korean players papasok sa PBA. Kami pa rin ho ang inyong mga tagapagbalita. Ako po si Action Alex Navarro. At ako naman po si Action Claire de Guzman. At sa atin hong mga balita, kabilang sa mahigpit ngayong binabantayan ng National IETF Agency Task Force ng Dagupan City at ang Dagupan City at iba pang mga lugar sa bansa dahil sa nangyayaring bilis ng hawaan ng COVID-19. Bukod sa Dagupan City, kabilang din sa tinukoy ni Nograles na kanilang binabantayan ang Bataan, Iloilo City, Ormoc City, Naga City, Western Samar, Tacloban City, Biliran at Zamboanga del Sur. Ang pahayag na ito ay ginawa ng kalihim sa press briefing ng Malacanang noong araw ng Biyernes. Sinabi ni Nograles na kung itataas ng mga nasabing lugar ang kanilang dedicated beds para sa mga pasyente ng COVID-19 ay malaki umano ang tsansang manatili ang mga ito sa ilalim ng Alert Level 3 system. Magkagayon pa man, ibinaba ni Nograles na kung maaabot ang nabanggit na lugar, ang thresholds ay mapipilitan umano silang itaas ang risk classification ng mga lugar na ito sa Alert Level 4. Sa ilalim ng Alert Level 4, bawal ang in-person classes, lahat ng uri ng contact sports, operation ng mga sinihan, kid amusement industries, venues with live voice or wind instrument performers, tulad ng karaoke bars, casinos, horse racing, cockfighting, lottery and betting shops, at iba pang gaming establishments, maging ang iba pang uri ng pagtitipon. Pinapayagan naman ang 10% indoor capacity para sa mga fully vaccinated, habang 30% naman para sa mga outdoor venues. Magugunit ang inihayag din ng City Health Office. Kamakailan na binabantayan rin nila ang iba't ibang mga establishmento sa lungsod dahil sa naitatalang kaso ng workplace infections kung saan nagkakaroon ng COVID-19 ang ilang mga empleyado sa kanilang mga trabaho. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World Class Quality. Samantala, matapos ang ilang linggong pagbabawas ng operasyon, maximize na muli ang operasyon ng Molecular Laboratory ng Pangasinan Provincial Hospital. Ayon kay Dr. Ana Maria Teresa de Guzman, Provincial Health Officer, na nito kasi nakaraang mga linggo ay binawasan nila ang operasyon matapos magpositibo sa COVID-19 ang nasa 5 nilang medical technologists at 4 na support group. Nagpapatakbo ang Molecular Laboratory ng 4 to 6 times kada araw ng specimen upang maging mabilis ang turnaround time
nito at mapabilis ang paglabas ng resulta. Subalit nang magkasakit ang ilang medtech, doon ay ginawang 3 beses lang kada araw ang pagraran ng mga specimens. Ngayon, nakabalik na raw ang mga nagkakasakit matapos makapagpagaling at matapos ang kanilang isolation, kaya't nakabalik na rin ang operasyon ng naturang laboratory. Samantala, isinagawa ng Provincial Government of Pangasinan sa pamamagitan ng Office of the Provincial Veterinarian o OPVET ang Veterinary Medical Mission sa Corcodia, Bolinao at kauringan na season na isinagawa noong January 14 at 20. Ayon kay Assistant Provincial Veterinarian Jobito Tabarejos, ang Veterinary Medical Mission ay ang regular program ng OPVET na naglalayong protektahan ang kalusugan ng mga hayop at ganun din ang kapakanan ng mga tao. Nilalayo ng provincial government sa pamumuno ni Governor Amado Pogue I. Espino III na ilapit sa komunidad ang libreng veterinary services upang mapanatili ang kaligtasan ng mga alagang hayop sa gitna na rin ng nararanasang pandemya. Sa unang vet mission ngayong 2022, sa Bolinao, 423 na mga aso at pusa ang binakuna ng anti-rabies. 42 ang castrated at spayed, 360 ang na-deworm at 64 ang binigyan ng vitamins. Samantala, 167 na mga aso at pusa naman ang binakunahan. 148 ang binigyan ng vitamins, 116 ang sumailalim sa deworming at 54 ang pinuli naman sa season. Inihikayat ni Dr. Tabarejos ang mga pet owners na maging mga responsableng pet parents. Bukod sa libreng veterinary services, ang provincial government ay namigay din ng dog food, disinfectant powder, sprayer at sweatshirt bilang freebies. Samantala, 100 displaced overseas Filipino workers o OFWs mula sa bayan ng Alcala noong January 18, sa Aguilar noong January 19, Sual noong January 20 at Andas noong January 21 ang nakatanggap ng 5,000 financial assistance, tulong pangkabuhayan sa OFW projects na pinangungunahan ng provincial government ng Pangasinan. Bahagi ito ng component ng flagship recovery program ni Governor Amado Pogue I. Espino III na itinaguri ang Abig Pangasinan tulong pangkabuhayan sa OFW project na ngayon ay nasa kanya ng ikalawang edisyon nito. Ay tinutulungan ang mga displaced OFWs na makapag-umpisa ng sarili nilang pangkabuhayan o maliit na negosyo sa pamamagitan ng financial assistance at basic financial management seminar. Ang programa na pinangungunahan ng Provincial Employment Services Office o PESO, katuwang ang Provincial Migration and Development Council o PMDC, sa ilalim naman ng pamamahala ni First District Board Member Marjorie Orange Versosa, ay isang livelihood and training project para sa displaced OFWs na naapektuhan ng COVID-19 pandemic. Una na rin sinabi ni Provincial Employment Services Officer Alex Ferrer na ipagpapatuloy ang implementasyon ng proyektong ito kasama na ang iba pang programa upang maiangat ang buhay ng mga Pangasinense. Pinili ang mga benepisyaryo ng Municipal Migrant Desk Officers at napili daw ang sa kanilang daunan ng pagkakapauwi bilang ng buwan at taong nagtatrabaho ang OFW sa abroad at economic situation ng displaced OFWs. Sumailalim din ang mga ito sa maigsing orientation hinggil sa tulong pangkabuhayan sa OFW project at basic financial management training seminar sa pangunguna ng staff mula sa Pangasinan Provincial Population Cooperative and Livelihood Development Office o PPLCDO. Aksyon Radyo Police Report. Naaresto ng mga otoridad ang isang puganteng Amerikano na wanted sa Estados Unidos sa isinagawang operasyon sa Dagupan City. Kinilala ang dayuhan na si Rexford Gay Sangculi Velasco na naaresto kamakailan sa Barangay Maluwad. Sa isang pahayag, sinabi ng Bureau of Immigration Commissioner Jaime Morante na ang pugante ay nadakip sa tulong ng Pangasinan Police Provincial Office Intelligence Unit at isinagawa ang operasyon na laban kay Velasco makaraang makatanggap ng impormasyon mula sa US Department of Navy at Embahada ng Amerika na ang nasabing pugante ay naharap sa Federal Warrant of Arrest
na may petsang May 25, 2005. Si Velasco rin ay itinuturing bilang isang undesirable at overstaying alien o alien dito sa Pilipinas ayon pa sa Immigration Bureau. Alas 7:20 ng umaga ang ating oras, mga kaaksyon. At para ho sa pagtutok natin sa ating national news, foreign news, sports at showbiz, maya-maya ho yan, mga kaaksyon. Makaraan lamang ang ilang mga paalala. Alas 7:21 ng umaga ang ating oras, mga ka-aksyon. Inyo pa rin po syempre ang kasama ang inyong mga tagapagbalita dito sa Aksyon Radyo Balita. Ako po si Aksyon Alex Navarro. At ako naman po si Action Claire de Guzman. At sa ating pagtutok sa ating mga balitang nasyonal, nagpaalala ang Department of Health o DOH sa publiko na ipagliban muna ang pagdaraos ng mga pagtitipon-tipon tulad ng family reunion sa paparating na Chinese New Year na maaaring maging dahilan para magkahawaan sakaling may taglay na COVID-19 virus ang mga makakasalamuha. Samantala, target na rin ang Department of Health na palawakin pa ang vaccination drive na res bakuna sa mga butika mula sa 7 butika sa Metro Manila at maging sa iba pang rehiyon sa bansa sa kalagitnaan ng Pebrero. Sinabi ni Health Undersecretary Mirna Kabutahe, Chairperson of the National Vaccinations Operations Center, plano nila ang NCR-wide at Region 3 at Region 4A sa ilalim ng Phase 2 ng programa. Netong nakalipas na Huwebes ay nagsimula ito sa 7 boutiques na kinabibilangan ng Mercury Drugs sa President Quirino Avenue, Malate, Manila, South Star Drugs sa Marikina, Watson sa SM Supercenter, sa Pasig Generico Drug Store isa Signal 1, Taguig, The Generics Pharmacy sa Edison Street, San Valley, Parañaque, Qualimed Clinic sa McKinley Road, Makati City at Healthway sa Manila. Tatagal ang walang bayad na libreng pagbabakuna sa paramasya at clinic para sa buong linggo ng pilot run nito. Samantala, masyado pa umanong maaga para sabihin na maaari nang ibaba ang Alert Level 2 mula sa Alert Level 3 sa pagpasok ng Pebrero ang National Capital Region o NCR. Paliwanag ni Health Undersecretary Maria Rosario Behere, ang peak ng mabilis na pagtaas ng kaso ng COVID-19 ay inaasahan sa pagtatapos ng Enero o sa kalagitnaan ng Pebrero. Inaasahan din umano na ang mga aktibong kaso ng COVID-19 sa Metro Manila ay dodoble pa sa ikalawang linggo ng Pebrero. Ang NCR at 50 iba pang ay nasa ilalim ng Alert Level 3 hanggang sa katapusan ng Enero. Nabatid na sinabi ng National Task Force Against COVID-19 Special Advisor Dr. Ted Herbosa sa isang panayam na posible nang ibaba sa Alert Level 2 ang Metro Manila pagsapit ng Pebrero. Subalit ayon kay Berhere, bumababa man ang kaso ng Metro Manila sa Metro Manila, dapat ding isipin na hindi lahat ng sumasailalim sa antigen test ay nagre-report sa DOH.
Sa atin naman balita mula sa ibayong dagat mga kaaksyon. Pumalo sa halos 3 milyong bagong kaso ng COVID ang araw-araw na naitala mula noong January 13 hanggang January 19. Ayon ho yan sa Agence France Presse Italie, may average na 3,095,971 daily cases ang naitatala sa nagdaang 7 araw. Bago pa man ang paglala ng Omicron, nasa 800,000 lamang ang naiulat na globally daily infection sa bandang Abril 2021, habang ang kasalukuyang infection levels ay nasa 440% na mas mataas kaysa daily average noong linggo ng November 24, 2021. Naitalani ng 7,522 COVID-related death kada araw sa pagitan ng January 13 hanggang 19. Aksyon Radio. Showbiz Balita. Ayan, bago tayo dumako dun sa kaabang-abang na sports news mga kaaksyon, ito muna ang showbiz news natin. Inirab ng isang netizen ang katotohanan ng hindi pinalad si Rabia Mateo noong nirepresent niya ang bansa sa Miss Universe 2020. Tinawag kasi siyang talunan ng isang netizens at mahihinuhang isang medical technologist. Di pa nakontento, tinawag din itong ambisyosa ang Ilongga Beauty. Makaraang i-post niya ang isang picture kuha sa Baguio Country Club. Tumutulong kasing gumawa ng raisin bread si Rabia. Alam ng lahat na isa ng ganap na kapuso star na si Rabia after she inked a contract in November last year. Maituturing na baptism of fire niya sa acting ang papel niya bilang agent ng seryeng Agimat ng Agila. Bagamat nilait siya ng basher, Rabia still had nice words. Aniya, since pagdodoktor, eventually ang pangarap nito ay sana magkaroon na ito ng katuparan. Tapos ng medical course, si Rabia, siya finish physical therapy in her home province. Agad namang nakahanap ng maraming kakampi si Rabia laban sa basher na agad ding binura ang mapanlait na komento. Aksyon Radio. Sports News. Inaasang lalawak ang Korean Wave sa Pilipinas sa larangan ng palakasan matapos ang inaasang pag-uusap ng Philippine Basketball Association o PBA at Korean Basketball League o KBL. Ayon kay PBA Commissioner Willie Marshall, nakipag-ugnayan na ang KBL sa PBA para palakasin ang pagkakaibigan ng dalawang liga. Ani Marshall, kaugnay kay KBL President Kim Hyok, sinulatan tayo ng presidente ng KBL. Binabati natin na natapos natin yung liga natin successful. Gusto niya ang kooperasyon and strengthening relationship, friendship, ang sinabi niya doon. Sinabi ni Marshall na gusto ni Kim na pag-usapan ng KBL at PBA ang isang posibleng programa sa pagpapalitan ng mga manlalaro. Sinabi ni Marshall na nakipag-ugnayan na siya sa Board of Governors hinggil sa plano ng KBL at nakuha ang pag-aproba ni League Chairman Ricky Vargas na makisali sa Korean League. Noong Agosto 2021, sinabi ng KBL na palalawakin nito ang Asian Player Quota nito para sa 2022 season. Ang PBA ay kamakailan lamang ay bumuo ng isang multi-year partnership sa East Asia Super League upang payagan ng mga ball club na makipagkompetensya sa mga koponan mula sa mga liga sa mga kalapit na bansa tulad ng KBL o Korean Basketball League, Japan Professional Basketball League o JPBL at ang Chinese Taipei P-League. Alright mga ka-aksyon, isang minuto bago sumapit ang 7:30 ng umaga.
Binabati ho natin lahat ng mga ka-action ho nating nakatutok sa ating programa sa mga oras ho na ito. Ayan, batiin po natin ang mga nakatutok sa atin sa Facebook Live. Hello po, magandang umaga po at maraming salamat sa pagsama sa amin kay Sir Sir Salvamar Kay Sir Salvamar Cancino, mga ka-action. Good morning, sir. Good morning din kay Ma'am Mari Lumalanom. Kay Batang 90s, Ma'am Julie. Hello po, kamusta po kayo dyan? Nandyan pa po ba kayo sa Marikina? Kay Wendy F. Samson at Ma'am Rosario Montemayor Pasyon. Isang maksyong morning at maraming salamat po sa inyong pagtutok mga ka-action. Ganun na nga din mga ka-action at magandang umaga din sa mga tumutok sa atin at nakikinig sa atin ngayon sa 1161 kHz mga ka-action. Magandang umaga kay Ma'am Cecilia De Vera ng Amado Street mga ka-action, kay Ma'am Flor ng Aringay La Union, kay Ma'am Vivian ng La Union mga ka-action. Binabati rin ho natin from San Jose, California, si Melohir de la Cruz. Maraming salamat po. Kay Otelov Larianas ng San Manuel. Ayan, binabati rin ho natin yung mga yan, mga ka-action. Maraming salamat po sa inyong pagtutok at walang sawang pagsuporta sa mga programa ng DWCM Action Radio Pangasinan. Binabati natin Raul Fernandez, Action Claire. Ay, oo nga pala. Oo, kanina, nakalimutan natin. hindi mo siya nabanggit, ano? Binabati natin yan si Sir Raul Fernandez at si Sir OGM Official. Isang maksyong morning, mga ka-action. Ayan, si Weng. Yan, binabati namin yung mga yan. Hello po kay Ma'am Weng na, opo, at kay Sir Raul Fernandez mga ka-action. Yes, isang maksyong morning sa inyong lahat, mga ka-action. At paano ho ba yan? Yan ang kalipunan ng mga balita na kalap ng ating mga Action Radio reporters mula ho sa labas ng ating himpilan. Nakakasama ho natin sa ating News and Information Desk Center, si Action Dap de Bacay at Action James Pasiliao. At nakasama rin natin sa ating technical side si Action Conrad Alvarez. Sa pangalan ho ng aming station manager, Section Violi Valdez Freer, inyo naman ho nakasama ang inyong mga tagapagbalita. Ako po, Section Alex Navarro. At ako naman po si Action Claire de Guzman. Tumutok po kayo sa programa Action Radio Balita dito sa Action Radio Pangasinan. Una sa aksyon, Una sa balita, sama-sama tayo Pilipino.